at Idol Mark Espinosa. Punchline. Unfiltered. Uncensored. Direktang pag-uusapan ng maiinit at napapanahong mga isyu ng bayan. Punchline. Ermin Garcia Jr. at Idol Mark Espinosa. Punchline. Welcome po sa Punchline, Idol. Kasama niyo na po, Idol Mark Espinosa. At kasama rin natin, syempre, pabati natin ng Merry Christmas, Happy Birthday, lahat ng greetings po natin. Sir Ermin Garcia Jr., magandang umaga po, sir. Good morning po. Hello, sir. Morning. Ayun, bumalik na. Okay. Sir, kamusta po ang preparation ng Kapaskuhan? Kasi mapapakamot ng ulo dito yung mga kababayan natin sa mahal ng bilihin po ngayon. Ay, grabe. Mhm. Pero hindi mo maalis talaga sa tradition na yan eh. Correct, hindi correct. makabili ka ng gift kahit pa paano. Oo, pero kaso lang, yung mga politiko natin, busy sa ata sa ibang aspeto kaysa pagbabain tong presyo ng bilihin eh. Hindi mo yan. Sinabi mo hanggang ngayon. Aha. Oh, Hindi na sila natuto talaga. correct. Anyway, Sir Erwin, unahin na natin to. In your one of your sa editorial po ninyo, sa inyo pong column, nabanggit nyo talagang kapansin-pansin yung pag-walk out o kaya naman hindi pag-appear ng mga natitirang councilors ng kabilang panig dito po sa mga sessions na ginaganap po ng ating pong SP. Sir. Ay, grabe yan. Alam mo, kabastusan na talaga yan eh. Mm. Yung mag-check-in, parang nag-check-in lang, Mhm. hindi mo present tapos aalis ka. Alam mo kung bakit? Yeah. Kasi kung sila nag-check-in, wala silang sweldo. So, talagang lantaran na pinapakita na they won't support any move nitong itong present na numero nila ngayon sa SP. Wala na. Kaya siguro alam mo yung dumating diyan sa Pangasinan si Vice President Sara. Mhm. Hindi na ako nagtaka bakit ginawa niya sa Lingayen hindi sa Dagupan yung distribution Mhm. ng OVP OVP anniversary. Hindi sa Dagupan ang satellite nila eh. Yes. Oo, dito sa may Pantal ba yan? Ay, hindi. Sa may Poblacion West banda. Kasi nandyan. Bakit hindi siya nagpalagay dyan? Mhm. Obvious ba? Siguro alam na ni VP Sara na mga kalokohan ginagawa ng mga tao niya dyan Mhm. sa Dagupan. Kaya kinakahiya na rin niya. Okay. Pero ano po bang sa palagay po ninyo, in your opinion, Sir Erwin, ano ba ang pinakadahilan po dito why these remaining majority councilors are not attending? Ayaw pa rin nilang sundin yung pag-approve ng 2025 budget. Mhm. No? Sinasabi nila illegal na naman daw yung pagpasa. Kung kahit na illegal o at least Mhm. napasa yung budget. Mhm. Ngayon, kung may question kayo mamaya, edi questionin nyo mamaya. Mientras ngayon, it's their job as minority na mag-fiscalize kung anong mga sumusunod na mga Mhm. solution or ordinance dyan. Hindi na lang pwede sabihin present and then aalis. Oo, dapat talaga dito, talagang i-put into debate kung meron mang sakaling makita silang discrepancy, di ba? Wala silang pakundangan talagang kabastos ang ginagawa dyan sa Dagupan. Mhm. Pero alam na naman na nila na nangangailangan talaga ng Dagupan ng pera, ng tulong. Mhm. Kaya nga nawala ng silog good governance ang Dagupan eh. Kasi kinulang talaga ang Dagupan City Government under the administration of Belen Fernandez Mhm. to prove that it delivered on the basic services. Enough. Mhm. Hindi. Okay? Why? Kasi walang perang binigay ang 7 majority. Mhm. Gusto lang talaga, yun talaga ang gusto nila mangyari from the very beginning. Since 2022, gusto nila 2023, 2024, at ngayon na naman gusto nila mangyari 2025. Gusto nila hindi dapat nagkaroon ng budget
ang Dagupan. Saan ka naman nakakuha ng pag-iisip ng politiko na ganyan? Okay. So talagang ito ang pinakaano dito, nakikita po ninyo itinetest ito talagang ano na hinahamon nila ang present administration. Kung dito sa mga usapin po ng budget at ilang pong mga usapin din po na may kinalaman sa welfare ng mga Dagupeños, Sir Erwin. Wala talaga, hindi nila challenge. Ang kwan talaga yung pinaninindigan nila dahil napahiya na sila. Mhm. Unang pakwan, hindi kasi ang pinanggagalitan talaga nito, hindi nila nakuha yung gusto nilang makuhang pera kay Mary Belen. Okay. Nagmula doon, wala na. Wala na sila inisip kundi yung sarili nila. Para pakita na dapat pagsisihan ni Mayor Belen na hindi niya sila pinagbigyan. Okay. Ano ba yun? Ito yung mag-assign ng 10 job order Mhm. sa tao na ang sweldo sa kanila pupunta. So talagang ito personal Sir Erwin. Of course. Mm. That's sa kanila talaga yan. Kaya nga yung pinapipilitan nila na mag-uusap pa daw silang sikreto. Ano ba pag-uusapan nilang sikreto? Ayaw nga ni Belen eh. Mhm. Ano pang gusto pa nilang doon? Compromise sa mangyayari dyan. Ang compromise na mangyayari dyan, kung gusto nila tumulong muna sila at baka swertihin pa sila. Mhm. Okay. So anyway, Sir Erwin, mapunta naman po tayo sa usapin po nung eto sa ating pong second ano po itong ating tawag nito, implication po ng nangyayari po ngayon na gulo ngayon sa national level po natin. Sa palagay nyo po ba, dapat bang mag-hands off dito, lalong-lalo ng mga local government unit po natin sa ganitong klase ng usapin o ano ba to, kasalbahan ng sarili? Kasi yung mga iba, katulad ng observation ninyo last week, hindi nga umattend dun sa distribution ng OVP, yung mga tataas nating opisyal. At yung mga iba naman, talagang ngayon parang hugas kamay na hindi na sila maka-Duterte. may mga lumilipat sa ano. Anyway, sa inyo pong palagay, no? Dapat ba na mag-neutralize o maging neutral dito ang ating pong mga LGU? Actually, hindi na sila dapat mag-neutral eh. Politiko sila eh. Mm. That we have to understand. They're not civic organizations. They're politicians. Yeah. In this case, they have to take sides. Mhm. Okay. Ang masama lang sa kanila, yung mga... Actually, ang nangyari dyan, kagaya nung dumating dito si BBM, Mhm. okay, hindi nila kasalanan na hindi sila pinuntahan ng ibang politiko. Mhm. Okay? The line has been drawn already. Ngayon, ang sinasabi nga nila, bakit kami tinatamaan dito? Yun ang sakit ng politiko eh. Mhm. Whether you're with them or not with them, meron yung parating kapalit. Mhm. Ako naman, ang inisip ko nila ngayon, at least, if anything, kung merong magagawang Pangasinan dyan, I don't believe that impeachment should proceed. Mhm. Talaga na mas malaking gulo yan. Okay. Yung oras ng mga lehislatura, sayang, wala na magagawin kundi ganyan pag-usapan na lang yung impeachment na yan. Mhm. So you mentioned kasi sa lahat po ng mga probinsya sa buong Pilipinas, isa pong Pangasinan na maraming congressmen. We have 6 congressmen po, Sir Erwin. Yes. Actually, meron kasing ang numbers game, impeachment is a numbers game. Yeah. Ngayon, kung hindi sumama ngayon ang mga taga-Pangasinan na congressmen, malaking bagay din yan. Kasi inahabol nila 2/3 vote eh. Mhm. Okay? Ngayon, sana yung mga taga-Pangasinan na ating mga congressmen dyan, huwag nang sumausaw dyan, pabayaan nila yung mga iba kung gusto nila. Mhm. Pero sila, kung pwede, kung parang alang lang sa ating bayan, sabihin na huwag pumayag
na ituloy yung impeachment. So either it's a no vote or abstain. Yes, oo. Oo. Kasi ang may agenda lang talaga dyan at kailangan mapalis dyan, yan ang makabayan at akbayan. Mga komunista. Kaya lang nila talagang gustong pinipilit yan. Kaya nga pati si Presidente, biglang kumambyo. Sabi sa kanya, wag nyo nang ituloy. Yeah. Kasi we're going to destabilize only yung stability ng governance. Stability talaga yan. Okay? Okay. Lalong mag-iinit ang mga tao, yung mga supporters ni Sara Duterte, kasama na yung supporters ng mga ama, ng ama. Magkakuha niya, manggugulo, mag-iingay yan. So, Hindi mo na kailangan bayaran yung mga yan. yes. Kasi ngayon, may isang malaking let's face it, let's talk about this. Etong iglesia is talagang ang kanilang panawagan is dapat manindigan ang Pangulong BBM doon sa kanyang panawagan na huwag ituloy itong impeachment. Ganun na nga mangyayari. Dapat. Palagi ko gagawin naman ni PBBM yan eh. Ang problema dyan, Kung makikinig yung isa. hindi makikinig yung ang hindi lang makabayan black. Yes. Marami talaga kasi may mga tignan mo yung mga pumirma dyan. Sa conflict na yan. Halata mo eh. Lahat mga kalaban ni Duterte noon pa. Ito kalaban nung matanda. Yeah. Talagang binabawian nila. Oo, silang pumirma. Okay. Akala gusto naman nila, pati yung anak, sige, banatan na natin. Talagang yun ang kanilang kasi yun ang nasa poder ngayon kaya pupunteriyahin nila eh. Oo. So anyway, Sir Ermin, mas laliman natin itong usapan natin na ito sa ating pagbabalik pagkatapos naman ng ilang paalala. And let's talk about the people behind itong mga pagsampa nito kasi you enumerated in your in your column yung pong mga pangalan po talaga. Sino-sino ba ito mga ito? Bakit liberal tapos biglang anyway, let's talk about it later. Alas 6:46 ang oras po natin. Magbabalik po kami ni Sir Ermin Garcia Jr. Punchline. IFM News. O, anong mga plano nyo ngayong weekend? Tatakbo ba ng marathon? O ba